Magkano yung barbecue? Ang mahal naman. Pwede na. Masarap ba yan? Sigurado ka? Gusto ko nga. Ayo. Yun lang. Pinapit nyo. LJ Grill, asan ang pangalan? So yun mga kawaray, bibiyahe tayo ngayon. Magandang araw sa inyo mga kawaray. Panibagong araw, panibagong video po tayo ngayon. Kaya kung ikaw, bago ka pa lang dito sa channel ko, please subscribe at pakipindot rin po sa notification bell para updated po kayo every time na may bago akong video. Kaya mga kawaray, samahan niyo ako sa pag-ride ko. Magkano yung barbecue? Ang mahal naman. Masarap ba yan? Sigurado ka? Gusto ko nga. Ayo. Yun lang. Pinapit nyo. LJ Grill, asan ang pangalan? Ay luma na hindi na makita eh. LJ Grill Barbecue. 11. Ang Lazada. 11th Avenue. Dolo. Ganun ba yun? Nag-ikot-ikot lang ako eh. Galing din ako kay Limwil eh. Galing din ako sa Grace Park. Pag ganitong oras, munti pa lang customer, maya-maya pa yan eh. May plug-in dyan, bibining nyo. Yeah, nako. Ha? Ito. Sa loob. Ang dami pa. Kung sa ilibin wala. Sa ilibin walang plastic eh. Sa ilibin. Dalawang beses na yan! Plastic. Ganito, walang ganito. Galing ako doon eh. Kaya Alvin. Oo. Walang bariya? O ito muna ang 300. Palit mo na ako doon, baka panukli ka dyan. Mahit lang akong kuhan, bugas. Kanina lumakat ako kung ato ako kuhan. Kalaukan. Matraffic yung Kalaukan kanina. Ito, naipigilan kasi dyan eh. Ikaw, galing ka tindahan mo? Galing ka sa tindahan mo? Dalawang beses na yan! Kahit pakatindi, yan ang pala. Kay man? Kay? Yan ang kaswak. Kaya dili kaya ng mga buhay mo pag
Diri kaya pagkuha sa manok, pagkagsada po, pagkatipon do, waray. Mahulugi. Ako talaga lahat ako. Oo. Kanina pagtinda lang. Oo. Hindi makakapagtinda pag hindi ako kuha ng manok, magkailan sa pagkakas. Oo. Nga talaga, kaya pagka ako nagka-diferensya, ay kami lahat. Kaya yaman na pag may sakit ako, di kami nagkapagtinda. Oo, wala problema, kaya sila maharam na. Diri yapon, di pa maaram pag ano. Diri kaya pamaling kiluan. Oo. Pero pag tuhog mo ito, pag hiway itong karon, hindi may maaram pa. Pag maharam kami, yan na pala. Kaya mo pangalan sa manok. Lahat, mantika. Oo. Kaya plastic ng plastic. Natabuta po na yan.